kasama pa rin natin si Kuya Reynold Velasco. At uh, kahapon ay ginawa natin yung uh, paggawa ng soil conditioner. O ito yung sigurado na pinapatay natin yung bacteria doon po sa chicken manure na yes, ating uh, ingredients. At ngayon ay maglalan prep na tayo. Mm -hmm. Una po yan, kasi napansin nyo na nakatanim na po 'yan last, last week pa po 'yan para sunod-sunod uh, na po 'yan. Itong lupa po na to. Ah. Uh, napansin nyo may mais po dyan okay. ibig sabihin po nyan ang kasabay po ng mais saka ito isang, uh, isang ar, uh, araruhan lang po yan nagawa okay. so matagal mag, magdadalawang buwan na to dalawang mm. na po ito nakabilad na itong uh, lupa na to na mm -hmm. bakit po natin binakante mm. para mas maganda ang Magiging tubo ng ating mga halaman na solarized na mm -hmm. at the same time uh, preparation for sa pating paggugulan dahil magkatagulan na Kuya Reynold, nabanggit mo uh, nagtanim ka ng mais pero itong mais ay hindi mo to main crop pero bakit mo ginagawang magtanim ng mais Yes sir uh, ito po napansin niyo yung mais ko mm. hindi po ito yung uh, pula yung pang-commercial ito po yung mga Uh, 60 to 65 days mm. pwede na anihin mm -hmm. ang gamit ko po niya mapansin nyo sir tingnan nyo po mm -hmm. ang layo po ng agwat po ng bawat tudling po ano? malayo Malayo. Eh, kalimitan po niyan, dapat meron pa sa gitna okay ginamit ko po lang yan para uh, pang uh, crop rotation mm -hmm. Yung anong yun? nagagawa ng crop rotation kasi uh, base doon sa gulay alam naman natin ang gulay napakatakaw kumain ng sustansya po niya okay yan po ay samantalang itong uh, mais isang ay single cropping lang po siya. Mm -hmm. Yan po para mabago yung may balik yung mga sustansya na nawala dun sa lupa po natin. Mm -hmm. Makapagpahinga po kung pa, tawagin po natin ganon. Mm -hmm. Isa na rin po bukod sa makapagpahinga dahil 2 months lang po ang tinatagal noon, meron tayong uh, kunting pangdagdag uh, kita. Kita. Kaya ano papaano yes, habang nagso ah, nag ano ka, pinapahinga mo yung lupa. Yes sir, yan po. going back dito sa ating uh, land preparation sir okay ano ang uh, steps na gagawin natin ay eh, sir ito po mamumuno Nung, po natin uh, ito matagal nang nararo to sir eh okay. pang ilang ko na uh, nabut abutan na lang tayo ng ulan okay <laughs> kaya uh, ikapon, sir ay eh, na naman mm -mm. hindi na pwedeng ararohin to ngayon mano-mano gagawin natin okay. pala na kasi pag ginararaw po natin to malagkit na Ma malalaki na. Mala na yung tipak ng lupa okay. nalalabas ngayon I incorporate po natin itong Uh, chicken, manure. Oh, chicken Manure, Meron okay. po tayong chicken Manure na kung saan 'yung mga sinasabi ko nga, sir, 'yung mga ayaw nang magluto. Uh, mm. 'Yung tinatamad na, siyempre mahirap naman na eh, gawin 'yung luto pagluluto. may pa. uh, pero mas maganda nga lang 'yung niluto dahil kung uh, kumbaga doon sa uh, ulam. Mm. Talagang lutong-luto na, ulam na talaga siya. Mm -hmm. Hindi mo na kailangan, isang manta 'to. Kung minsan medyo Hilaw may pagkahiLaw pa. pa. Oh. Yan po. At meron pang konting amoy. Mm -hmm. Although ito matagal na, nasa uh, mabot na to ng 6 months. Yan, sir. Six months. Um, kasi so last year pa ito. Eh. advantage ng linuto mo, pag kailangan, kailangan mo na siya. Ready available na kagad, sir. Lutuin uh -oh. mo na kasi pwede mo na siyang gabi. Yes, sir. Yan po. Itong mga chicken manure na to. Itong chicken manure, napapansin nyo kasi tingnan nyo po, wala na, hindi nyo na talaga makitang ang tayo ng manok na yan. Kundi halos lupa yeah, na, po siya. Na siya. Yes, sir. Lupang lupa na po. Mm -hmm. Wala na. Oh. dati kung eh, doon sa yung dumi ng manok, makikita nyo na buo. buo Halos ba mm -hmm. puti-puti pa siya kung gano'n. Okay. Ito talagang halos lupa na. Uh Oo. -oh. So, recap na yun kaya tayo nagluluto ng chicken manure dahil kailangan mo na siyang gamitin at sigurado ka 100% patay na 'yan sir, yes, sir. O, tama po 'yan o, pero dito sa ano dito sa pinabulok uh, natin, pinabulok na, natin na, ay, walang ginamit na trichoderma uh, sarili lang siya uh -huh. na napansin niyo doon sir nakalatag uh -huh. lang po siya doon yung Ayan pa, yun, yung, nandun. Yun, yung 'yan nandoon. 'Yan, 'yan, mga so, andiyan. So, dyan po binibilan ni Kuya. Yes, Inayan niya lang dyan ng ilang po, buwan, six months. Yes, 4 to six months, 'yan. Yeah. 4 to 6 months. Yung iba naman napansin ko nung nasa uh, urban uh, agriculture pa kami, mm -hmm. Mm -hmm. pwede naman gamitin yung dumi ng, ano, na bagong harvest kuha lang namin, mga kinuha namin ng kumagahan, oh. nilatag na namin 'yan. Oh. Mga tatlong araw i-incrb namin 'yan ahaluin ah, na kagad tapos a ah, one week pwede na siyang gagadamnan yun nga lang uh, may lumalabas na mga yung hanip sir oh. yun yun ang may epekto kasi hindi siya dumaan doon sa uh, okay, may process na kan po. so ito po so kung ma-acquire nyo ng maaga yung chicken manure then bulukin nyo siya kung kailangan kala niyo nang gamitin lutuin sir lalo kung lutuin meron nyo siya. Um, ito naman ay practical lang mm -mm. Nasa, nasa inyo na po okay. basta sinasabi ko lang kung ano yung mga proseso mm -mm. kayo na pong bahalang mamili kumbaga farmer's choice po tayo okay. yes sir sige sir so yan. proceed tayo yes sir ito po uh, sa land prep natin ito po yung isang uh, isang isang uh, balde ito That's... lang po yung ito yung na proseso ko yung niluto natin okay yan po mahalatan mahal nyo po yung pagkakaiba po nila malalaki to. Ah, oh, yes sir, matipak Itong pino. ito, pinong pinong-pino. Yan po ang kagandahan po noon. Heno unahin po natin. ganito po ang kuan po natin. Ito kasi huwag kang matakot dahil uh, hindi na 'tong mabaho. Mm -hmm. Safe na po siya. Mm -hmm. Ganito lang po ang gagawin natin. Yung corporate po natin siya. Spread mo lang. Yes sir. Sa uh, pinaka minimum na kuan po ng chicken manure ay 1 kilo per square meter. Okay. Yan po. Or ganito na lang para madali. Okay. Yan, ganito lang po. Oh. Dahil sanay ka na, natatansya mo na yan. Yes sir, yan po. <coughs> Bali, dalawang flat po itong gagawin natin. Ito. ito para sa kamatis, isa naman para sa talong. Okay. Bakit po, uh, kaya siguro napansin nyo sir, may bakit kamatis talong, kamatis talong? Mm -hmm. Uh, Uh, under observation, titingnan natin bakit. Makikinatay natin ang resulta. nag experiment ka? Yes, sir. Meron po akong ginawa Kasi meron... Anong gusto mong ma-achieve? Kasi gusto ko ring ma-share doon sa... Bukod doon sa hindi ko pa na-try. Mm. May mga nakasubok na kasi. Nasabi nila maganda. Mm -hmm. Eh, tayo... Hindi na lang tayo pwedeng magsara ng kaisipan. Kailangan mm -hmm. laging open-minded po tayo. Okay. Kung anong kaganda ng ating mga pananim, uh -oh. basta maganda po. Uh, adapt natin. Gawin. Yeah. Mm -hmm. Hindi po pwede tayong pagalingan po dito. Mm -hmm. Kailangan share of knowledge po tayo. Alright. Mga kagri. Ka ganun po. Sekreto po, share of knowledge po tayo. Mm -hmm. Yan po, abangan po natin kung ano mangyayari doon sa uh, talong, kamatis, mm -hmm. talong. Babalikan natin yan kuya pag nagharvest yes, tayo. Sir. Papakita natin yes, ano sir. ang resulta ng iyong experiment. Bukod doon sa isang alam naman natin baka sakaling bumagsak yung isang cropping, may tumas yung isa. isa. Isa na rin yung option po Aha. yon. Tapos mayroon pa akong balak sir eh. Bawat po sa inyo malalayo, may sisingit po ako dyan malalayo ng palaya. Mag-aampalaya ka pa. Yes, sir. Pero malalayo na po yun. Mga 3 meters bawat kung po yun. Kasi mm -hmm. malayo po. Titignan natin kung saan tayo mas maganda. Ito naman po yung isa, sir. Ito naman po yung yun, na-process po. Mm -hmm. Teka, sir. Bakit yung kanina gumamit ka ng unprocessed? Yes, sir. Tapos ngayon processed. Yes, sir. Sabila. Bakit? Ito, uh, makikita natin kung sino talagang mas mabilis na ako. Titingnan po natin. Ah, kung sino yung mas mabilis uh, ma-absorb ma as yes. fertilizer. Yes sir. Yan. Okay. Para eh kung para sa lang naman, di kun eh, dala ito po, isang plant mm -hmm. naman po ito gagawin natin. Mhm. Mm Tatabulang po natin mamaya yan. Mhm. Mm Meron tayong mixture dito. Ano po yan? Ito yung mga tinuro sa atin ni Doc Lino. Okay. Ito po yung, kasi, um, kung base nga doon sa bawat halaman, mm. yung chemical uh, fertilizer na to, mm. yung triple 14, triple 16, okay. magaganda po rin Pangpabilis yan, pang pabilis po na, pampabulas po ng ating halaman. Mm. Bakit po triple 14 o kaya uh, triple 16? Mm. Kasi, ito pa yung magandang pangbasal din po, pandagdag. Okay. Ngayon, uh, gano'n ba karami ang sukat po niyan? Mm. Napapansin nyo sir, mayroon pa pala itong halo-halo. Halo-halo? Uh, mayroon siyang humic acid saka itong biocosime. Klaruhin lang natin po ha, para hindi sila ma-confuse. Dito po sa nutrition farming, ay hindi oto hindi ho ito organic farming. Organic si so, sir. pag sinabi mong organic farming, 100% no chemicals. Yes yeah, sir, pero okay. ito, bas, nag, na sinasabi lamang organic base. Organic base. Yes, sir. Uh, Pero yung produce niya, Meron konting ah uh, pero hindi siya ganong lason talaga uh -huh. na hindi gaya ng conventional uh -huh. nalagang todo yung pag-spray po nila. Okay. Ito po hindi po ako nagpo-promote po sa inyo no. Uh -huh. Pero kung may bibigay yung uh, Sagris po diyan mas maganda po sana. <laughs> <laughs> Ito po Sarte norepene doclin sa kanila okay. ka maning. Uh -huh. Groomer po nagawa ng Amerika po 'yan. Amerika 'yan. Uh, Bioenzyme. Meron okay. po meron po siyang total nitrogen soluble, mm -hmm. magnesium, boron, copper, iron, zinc. Meron po siya, naka po dito yung Guaranteed analysis po niya. Okay. Yan po. Karamihan po 'yan organic po to. Okay. Isa rin po to, organic din po 'yan. Mhm. Mm Humic acid at uh, saka acid, meron din nitrogen. Mhm. Mm ito po yung isang granule. Okay. Pakita natin, sir. Yan sir Ito po. Yan granule po siya, mga kan po. Mhm. Mm Bakit yes. kailangan po ang mga 'yan? Mm. Ito po ay pang-condition din, pangdagdag uh, sa ating uh, lupa. Tumatagal po kasi ito. Ito hindi, hindi po natatanggal doon sa naagos ng tubig. kasi oh, so slow release to? yes po, yes po, yes po. slow po. Release. Tapos, oh. at the same time, bahay po ito ng good microbes. Oh. Yeah, yan po. Ito, napansin nyo. Ito Meron na, na, dito na, na po, inalo po natin, mix po natin yan. Hmm. Meron po siya kasing ng uh, certain uh, per, uh, kumbaga doon sa 300, 300 kilos, 300 44 kilos. Mm. 300 kilos na chemical fertilizer. Tapos 40 kilos na ganito. Mm. At saka apat na kilong ganito. Okay, yung, ilang kilo yung triple uh, triple 14 uh -huh. or triple 16 po natin yung abono. Uh -huh. uh, 300 kilos po 'yon. 300 kilos po. Ang dami noon Yes sir. Para sa ilang isang ektarya po 'yon. Isang ektarya? Mm -hmm. 300 kilos po noon. Ngayon, yes pag na-mix po natin yan ikukot nya po yung ngayon tong uh, triple 16 po natin yung pataba mga, yung mga pataba mga, po natin ah uh, yes magiging uh, hindi po siya kagad sumisingaw ang ratio po ng per plant po sana natin hmm. 5 grams per uh, plant po so yung isang isang kutsarita, kutsarita po na na yan, yan sa na isang pulo po sana 5 grams pang halong okay. basal po okay. eh maganda rin po yon ang gina, gagawin po lang natin ngayon kung ilang uh, plants po 'yan, doon po natin iyon corporate. Para habang lumalaki yung ugat, nakakakain po niya kagad okay. Nakaredevel, hindi po siya sa direkta. Pwede naman po yung mga sinasabi nila na direkta doon sa butas. Uh -huh. Okay lang po 'yon, wala pong problema. Uh -huh. e sa base sa akin naman, mas maganda po yung ikakalat po natin. Uh -huh. uh, kung uh, sabi ko nga, kung ilang puno may lalagay po ninyo? Ganon din yung kung ilang i-incorporate po nyo doon sa kuha po natin. Sige. Ihalo sa chicken manure. Hmm. Ano ito po? So Simun paano na yan? Ilalagin mo na yan? kasi wala pa yung tanim? Yes, sir. Pang ah, kasama sa basal lang. na po to sir. Okay. Kasama sa basal. Ganito po. I-incorporate po natin. Dito hmm. ano po natin sa... Um. Ah, susabog din. Susabog din natin po na yan. Sir. Okay. Hmm. Nasabog yeah. ni Kuya Reynold yung mix. Minix niya. Na, kasama sa pangbasal ah, fertilizer po natin, sir. Ang na pangbasal fertilizer. Kasi ito po talagang na na-misinterpret na, na kulang doon sa pangbasal po natin. Mm -hmm. yan po talaga kailangan pang pangbasal po. yan po. Tapos na po natin yung pangbasal po natin. Okay. Meron po tayong gagawin, sir. Mm. Ito po, meron po tayong uh, yung good probiotic po to. Yatawag. Probiotic. Yes, sir. Ito po yung gagawin po natin. Ihalo po natin siya. Bago natin yung spray sa... Uh, hinalo natin sa pambasal. Okay. Ano ang gamit ng probiotics, sir? Ito po para doon sa... Yung mga may nakatira pa doon sa lupa natin na mga hindi ka nais-nais na mga bakterya, hmm. lalabanan po nito sir. Gagawin niya. I-eliminate po niya. Hindi man matutali matanggal, mababawasan po, sir. sir. Okay. Ang gagawin po natin sa 16... Ah. Uh, liters na tubig hmm. Yung wala po siyang chlorine, sir, no? Okay. Kasi mamamatay po yung good bacteria po nito. Oo. So, okay. walang chlorine dapat na yeah, tubig. Sir. Ito po, 100 ml po natin gagawin. Mhm. Mm kita niyo po siya, oh. Amoy no? Yes, yeah, amoy niya yung Ito po, yung Kuwan po niya, yung amoy niya, sir. Ano amoy niya? <laughs> amoy ng yung molasses. Saka yung uh, medyo may maasim lang konti. Mm -hmm, may asim siya. Mm, tapos may uh, Ayun po. At so, natin ang tubig. 16 liters, 16 liters, po liters yan. So, of water. Yung unchlorinated, uh, ito top 12 po uh, ito, galing sa poso. So kung galing sa poso lang naman, dito sa farm, safe na po yes, yan. Yes, Walang chlorine um, yan. Um, yan po. Ito. So, alo na po yan. Yan, so, para para Before ka naglagay, may 16 uh, liters of water na sir, sa na. Sa tank. Uh, kasi 18 liters po ito eh. Ah, okay. Kaya meron naman sa gilid na 16 okay. na lagay. Pero the show, sure, make sure na kung sir, sana magang maga saka dapat hapon yung pag-spray po nito. Okay. Anong oras po yun? Mga nasa kung sir, uh, 6 a.m. 5 kung 5. Uh -huh. Tapos sa, sa hapon, sa hapon naman, alas 4 hanggang Oh, kahit anong oras ng kung hangga, basta mas, hindi na masikat ang araw. Yes, yeah, sir, mas maganda po 'yun para maging active po 'yung mga microbes. So, tara, punta na eh. natin. So, medyo matrabaho nga lang, sir. Mm -hmm. lang natin ng konti, ganito lang po gagawin natin. E Spray lang po natin siya. Sa niyo may mga damo pa. Mm -hmm. Mat matatabunan na lang po 'yan, sir sa tapunan na lang yan. Yes, sa tapunan. Gagawin kasing kama to eh. Bukod doon sa, hindi natin magagamit yung kalabaw uh -huh. o baka, uh -huh. mano-mano pong gagawin natin. Mm uh -huh. Ito na, kompleto na siya. Meron na siyang, kumbaga may, pagka, may sinaing na may ulam pa. Uh -huh. So ito yung perfect talaga na basan. Yes sir. Yung land preparation. Uh -huh. Pero kung kung hindi naman, uh, pwede naman na uh, walang probiotic, pero mas maganda kung mayroon tayong probiotic. Uh, kung mayroon talaga. Yes, sir. Okay. Uh, pwede pa, uh, dagdagan natin. Pwede mong ulitin. Yes, sir. Hanggat, uh, kasi tuturo ko sa inyo yung paggawa nito, hmm. nang sa ganyan hindi kayo mag Tipide. magastusan. Yes, sir. Makatipid po kayo. Kasi so, yung, alam nyo po yung isang litro ng uh, probiotic na yon, uh -huh. ang binibinta nila, nagre-range ng 1,000 to 1,500. Aha. Uh -huh. Eh kung meron kang gagawin noon, 100 ml lang gagawin po natin noon. oo ah meron tayong 20 liters sa kakalabasan. Oh, dami na. Yes, sir. ah uh, di, 20 nasa, liters, di para. <laughs> oh, di 1.5 lang isang litro, ay oh, 1.50 lang isang oh, litro. Mahala no. Isang litro, kaya kaya wala na. So lang. yung 1.50, binenta nila ng 1.5. Yes, sir. Ayan po. Okay. 150 eh, 1.5 kung minsan sabi natin kahit 1,000 kasi kung minsan kumikita naman yung mga distributor dyan oo oh, oh. Eh, hindi naman natin maalis yun dahil Uh, talaga no meron talaga distributor na nagkukan din okay so napansin nyo sabi ni sir kanina inayanan niya yung mga damo kasi yung mga damo na yan matatabunan yan kasi yes, ang mangyayari dyan ganito lalagyan po natin, yan so magiging bed at kuya lalagyan mo rin ba ng mulching yes sir lalagyan, ah, uh, so, lalagyan, lalagyan din niya ng mulching ito na yung nakaready na tatamnan po natin. Okay. Ito lang muna uh, i-stack po natin ng mga kahit isang linggo na po yan bago natin tamlan. Uh, isang linggo yes, pa yan? Uh, mm, para mag, po yung, mag active po yung good microbes na nilagay po natin. natin. O kung hindi naman kayo makatest, anytime pwede naman po. Mm -hmm. Pero sabi ko nga kung mas maganda na masundan natin yung proseso, uh -huh. eh mas mabilis. Ngayon nga lang kasi karamihan nga farmer eh maulan, pag-uulan, oh. pabilisan na lang. Yung oh. e nga lang, kung pagka sa pagluluto, hindi masarap yung pagluluto. Yes, sir, inapura, inapura mo. Yeah, kaya ganoon ang gagawin po natin. Oh. Uh, talagang dahan-dahan natin uh, kung ano yung pagluluto. Okay, yes, anong so, next na gagawin natin? Gagawin natin, tatabunan na po. Gagawa na tayo ng bed po. Ah, gagawa tayo oh, ng yeah, bed okay. tayo. Sabi nga ni Kuya, dahil nag-uulan na nag-uulan, sobrang uh, mataas na yung basa na yung lupa. Oh, malagkit na sir. malagkit na masyado yung lupa, hindi na siya po pwede sa araro. Yes, so, sir. ima manual prep ni. <laughs> yes sir. ni kuya ngayon to. Ito po, ganyan no. Oh. Tatabunan na po 'yung. Lang. Mm -hmm. Tatabunan na 'yung kanayan, magiging fertilizer din 'yung damo na 'yan. Yes sir. Yan. So, habang inaakyat 'yung lupa, magkakaroon ka ngayon ng kanal. Yes sir, mayroon ng kanal. Ayan uh, yung sanang trabaho ng araro. Uh -oh. eh, may araro po dyan, kaso walang maghihila. <laughs> uh, so mabilis na mabilis lang po yan ito pag araro. Yes, sir. Kaya di ba sir may mga ano, may mga cultivator na tinatawag. Yes sir. Kaya, uh -oh. mas mabilis yun. Yes sir. Yung nga sana ang re ko sa inyo sir. Yung uh -oh. Sa susunod na episode nyo magkakan ka ng mag-interview ka na baka sakaling mayroon tayong makukuha na kahit pa kasi second, <laughs> second hand lang. <laughs> Ayan, pag may mga nanonood po na manufacturer ng mga cultivator, pwede po namin kayong i-feature. Yes, sir. Request po ni Kuya Reynon. Lahat Reynold. po ng, lahat po ng mga gamit sa, sa bukid. Bukid. Oo. Ah. Kahit second hand man yan o brand new. Kasi uh -huh. maganda po na po natin eh. Mm -hmm. Mayroon tayong mga gamit dahil nakakahiya po tayo dahil alam na natin na ang Pilipinas eh. Mm. Magaling mag-research, mag technology gagawa ng ating mga makinarya. Oo. Uh -huh. Pero tatalo na tayo ng ibang country. Country. Mm -hmm. Lalo nga ang India eh. Meron nga silang tawag doon motorsiklo sir, kinapang araro nila. Ah. Naggaling sabi ko. Pero mas magaling ang Pilipinas. <laughs> <laughs> Mga Pilipino. So yan. Uh, so kung napansin niyo po, yung kabilaan, inakyat ni Kuya yung lupa. Okay natabunan na yung mga fertilizer na linagay natin kanina, yung basal. Yes, sir. Nakalakoy. So, nagkaroon na rin ng bed. Yes, sir. Yan Ayan. po. So, itong bed na to, yan yung eventually yung i-mulch ni Kuya. Oo, mm, yes, sir. Lahat ng damo na yan, magiging fertilizer so, na magiging yan. Magiging fertilizer lahat yung damo na yan. Yes, Kasi mamamatay na lahat yan dyan. Yes, sir. Kasi yung nilagay nating probiotic, meron pa siyang katangyan na pwede niyang pabulokin. Ah, bubulukin niya. Yes, sir. Yung mga kung ano man yung mga andyan. Yes, yeah, sir. Yun po. Mm. Pero kung hindi lang umulan, mas mabilis sana. Oo. Uh Oo. -huh. tama naman ang Pilipino no Magagawan at magagawa ng paraan yes, kahit magmanual ka. Oo. Oh. <laughs> so ito po ay dahil for the purposes of demo okay lang gawin ni Kuya Reynold ito manual. Yes, Pero kung we're talking Malakihan about lang. hectares of ano uh, plantation or farm lot ay hindi ho practical na yes, imano-mano mo 'yon talagang kailangan na ko na. Uh Oo. -oh. Meron tayong makinarya. Nakita niyo yung nabuhos kanina. Nakikita natin yung itim. Dito, hindi mo na siya makikita kasi natabunan na ng lupa. Natabunan. So, sa kapal nito, sir, mm -mm. safe na safe na pag nagtanim tayo, mm -mm. hindi niya maabot yung fertilizer. Ah, Kaya hindi siya masusunog. Okay. Yun po ang pinaka-purpose po uh Oo. -oh. So, yun pa rin po yung isang purpose nung bakit tinatabunan ay para yung fertilizer na nilinigay natin hindi maabot ng ugat yes sir basta, kasi basta. yung uh -oh. uh, yung triple 14 na yan o no? 16 mm. talagang pag nadirekta na naabot ng ugat ng halaman masusunog so, no. po siya mm. so after okay. na iakyat ni Kuya Reynold yung mga lupa kakalikayin niya ngayon yes sir meron ano pong uh, dalawang klase ng paggamit ng uh, bed po natin Okay. yung meron pa Patulis na ganito, mataas yung dito sa gitna. Okay. Uh, sa isang flat. Sa isang flat, pero mas gusto ko yung flat, sir. Bakit, sir? Uh, kasi yung singaw ng lupa, magkabilan po. Mm. Hangon -hmm. po niya. yung iba kasi pag nagpa-plastic mulch, kung ay sabi ko nga pala, uh -huh. Yung plastic mulch, medyo magastos. Oo. Uh -huh. Pero mas mag makakatipid po tayo dahil walang kanong tumutubo na damo Wala dito. Tapos hindi tumitigas yung lupa. Lupa po natin, yan po. Sa loob. Sa loob kasi meron siyang tabing. Uh Oo. -oh. Hindi kaya dito matigas na matigas na po yan. Uh Oo. -oh. Rini-retain niya yung moisture po doon sa lupa kaya hindi tumitigas yung. Lupa. Yes sir, yan po. Okay. At the same time, protection mo 'yon sa weed sa weed. Weeding. para Tapos, later on hindi ka weeding ng weeding. Yes sir, yan nakakaminos ka. Kasi Kaya, gastos din po 'yon, sir, 'di ba? Yes sir, nakakagastos. Eh ang plastic mulch, mga dalawa, kahit tatlong taniman, pwede pa po. Ah, so pwede mo ulitin yan? Yes, sir, pwede o, po. O andyan lang siya, magtanim ka ulit? Yes, sir, yan. Ganun din ang gagawin natin. Hindi natin kailangan... Tanggalin? O, tanggalin na yan. Kasi yung organic na nilagay po natin, lalo pag mas marami pa ng konti, uh, lagay ka na lang yan. Yung umic acid, saka biocosime, saka mm. kunting kwan na lang, yun na lang po, pwede na po siya. Hindi na po tayo magagastosan. Kaya sa simula po, talagang magastos. Oo. Uh -uh. uh, pero in the long run, gumaganda na yung lupa po natin, mm, mm mas maganda po yung productive ng ating pagkakalaman. Mm, mm Yung production po niya, basta wag lang tayong matyamba sa maraming presyo ay maraming presyo. supply. Doon <laughs> ang presyo. Eh, hindi mo lang po natin naiwasan sir kasi malamang makakam na natin yung mataas, mababa, mataas, mababa. Oh, oh. kaya nga sir eh, yung mga like yung ibang mga uh, episode natin na discuss na natin yan. Ang farmer talaga marunong eh. Alam niya paano pagandahin yung kanyang halaman. Yes, sir. Pero doon lagi tayo nadadali, uh -huh. doon uh, sa supply and demand. Tama nga, sir, yung sabi ni uh, Sir Gonzales eh, na mm -hmm. pag sa technology, magaling ang Pilipino yan, hindi mo kailangan ko yan. Mm -hmm. uh, kaya lang natatawa ko doon sa sinasabi niyang, mga magsasaka daw sa kanila, magsasako na. <laughs> At least naman ikaw, kuya, hindi ka naman magsasako. Uh, sir, hindi po, sir. Kahit <laughs> paano pano kasi... Uh, bakit magsasako nga ba? Kasi uh -huh. sa tingin ko, sir, mm. eh kung inupuweran siya ng mas malaking halaga, at uh -huh. the same time, hindi na siya magkakaproblema sa gastos, magkatrabaho siya doon, araw-araw mayroon siyang kita, yun ang iniisip niya, practical. Uh -huh. Uh -huh. Eh kung wala nga siyang panggastos, kaya ko uh -huh. kuminsa pag nalugi, eh efekto eh, e ng pandemic to, sir, mayroon pang nalugi doon sa uh -huh. talong natin. Uh -huh. Kaya nga mahirap din. Pero laban lang, ba't natin susukuhan? Kung susukuhan natin, wala na. Uh -huh. Pagtatawa, baka, sabi ni Kamalay sa kanidok Lino, paano ang ginawa mo? Pabaya so, mo na yung kan. Labanan mo yan. Sabi niya, hindi natin kailan. Huwag kang magpatalo. Kaya sabi ko, ga, laban lang po tayo. Kaya po natin yan. <laughs> <laughs> so, finale natin, ilalagay natin yung plastic, plastic masa. mulch. Okay. Gaano kalaki yung plastic mulch mo na yan? Namin, uh, Kanto sir eh. Ito, nasa 1.2 uh, two na metro to. Kaya okay. Uh. lang, tatlong pinaghati ko to sir. Kasi uh. hindi mo lang pwedeng eh, may may poste na siya. Ah. Eh, hindi mo na pwedeng papasok yung plastic. Ah, Kaya okay. gagawa natin ng paraan. Pero nakita nyo para silang magka dugtong. Dugtong. Pero meron po siyang uwang sa gilid yan. Hmm. Nahati po yan. Hinati Ito okay na. lang po to. Oh, yes, ah. sir. Okay. So practical tip na naman ni Kuya Reynold, no? Yes sir. Kung ah. nakarating na yung balang, mo, imbes na tatanggalin mo yung balang, mo ah. para may plastic mulch, hindi eh, ah. na. Ba't Ganito mo tatanggalin na yung balag mo? Di putulin mo yung mulch mo? Yes, sir. Mas madali. <laughs> yung po. But, may paraan po yan. Uh Oo. -oh. Pag may gusto, may paraan. Mm-hmm. Pag ayaw, ano na. Mm -hmm. And at the same time, itong putol mo na to. ideal lang yan doon sa bed. Kasi yes, sir. Kasi single row lang naman mm -hmm. ang gagawin mo. Yes, sir. Tama po. Uh Oo. -oh. Ito po, uh -oh. uh, base doon sa mga nagpa-plastic mulch, mm -hmm. ang ginagamit talaga nila, Mm-hmm gagawa sila ng stack, steak, stake yung manipis na ah, uh -oh, yung kawayan. Yan. Tapos itutusok mong ganoon. Uh -oh. Eh may trabaho po yun sir. Gagawa Kaka ka na naman ng o, steak ka, sayang yun, gagawin mo na lang barbecue yun. Pag barbecue. Uh -oh. Ito, ganito na lang. <laughs> Kung kaya mong ganyan, uh -oh. tatabunan mo. Tabunan mo na, na lang. Na, apakan mo lang ganyan. Mm hmm. O di... Yan na. Meron ka na. Meron na, bilis na. kesa uh -oh. yung magtutusok-tusok ka pa. Uh Oo. -oh. Ayan, gato. Tapos so, ilalain natin niyan. Ayan ha, nagtuturo si Kuya Reynold ng mga practical, ng yes, mga, mga bagay-bagay. Ah, so, medyo hindi tayo kahit ikaw lang, uh -oh. kung isang tao lang ang kailangan mo. Uh Oo. -oh. Na pwede po i-kuanyan, i-assemble. Mm -hmm. So yan na. Ayan po, para kuan no? Pero putol lang po to kasi sisimulan uh -huh. ko mamaya pa yan. So for demo purposes lang yan po, po dahil mag-isa ni Kuya Reynold ngayon. Eh, hindi po natin tatapusin yung buong-buo. Yes, sir. Papakita okay. lang natin paano ini-install yung oh. Match. Yes, so, ganyan lang. Ganyan lang. Tapos na. Ngayon, mm. bakit sa gilid? May control oh. yan. Oo. Paano mo mungunatin yung gilid mo? Kasi doon sa iba, gusto nila ilalapat yan hanggang sa gilid yan. Tatabunan mo lahat to. Oo. Uh -huh. Para mas maganda. oh maganda naman po yun, sir. Okay. Pero ito, ginawa ko. Pag binutas mo to, pag mm. naka nakatalak luban to lahat. Oh. Yung singaw ng init doon dito lang ang daanan, sir. Diyan lang sa butas. Diyan lang sa butas. Kaya may potential na maluto po yung ugat. Ugat sa kayong tangkay ng halaman kaya nasusunog po kaya Kaya karamihan nagrereklamo, bakit nalalanta po yung uh, sa may tangkay ng aking uh, punla, uh, tanim? Okay. Yung po isa po daw pag taginit, lumalabas po yung singaw. Isa lang ang singawan po niya. Ganito po. May advantage na ma yung mulch para yung gilid nung bed mo ay nakakasingaw. Nakakasingaw po, sir. Imbis na isa lang yung singawan, magkabilaan po. Oo. Magkabilaan pa, yung singawan. Yes. Ito po, yung gagawin po natin, ganyan lang po. Simple lang. Oo. Hilay mo lang konti. So, hindi na lahat? Hindi na lahat, sa Para hindi kuhan. Mapansin nyo, tutubo mm. man ang damo dyan. Oo. Pero pag tumagal, kasi hindi na mapipilitrik. Kasi mainit to. Mamamatay din. Mamamatay din, siya, sir. Yan po. So, ayan, ha, ang daming practical tips na binibigay ni kuya Reynold sa atin. So, hindi ka nga naman gagastos ng napakamahal na uh, mulch. Yes, sir. Hmm. Kaya minsan, hindi rin maganda na nakikinig ka doon sa ano eh. Yung agent. Yes, sir. Eh, kasi siyempre yung agent, ang ipupush na malaki yan. Yes, sir. Tama. Diba? Para mas malaki yung kakailanganin mong plastic. Para mas malaki kakailanganin oh, mong plastic. Ito eh, ako, ayan. mahaba. Pinagtatlo ko. Di mo... ah, ah. Tatlo, kung kwentahin mo yung 400 meters ay yung haba ng isang rolyo. Eh uh -oh. e kung tatlo, di 1,200 meters na yung mapupunan po noon. Uh -oh. Kaya maganda po. Ayan. Ayan po. Kasi yun, hindi rin naiwasan natin kahit matak pa lang po yun, mm -mm. tutubo, tutubo mm -mm. ng damo sa gilid. Eh, uh -oh. e, ito, pwede naman, grass cutter talaga natin yan. Sa gilid? Yes, Total sir. gilid mm -hmm. naman. Kung may grass cutter kayo, mas mainam. Uh -oh. Dahil mas minus gastos na naman po yun. Mm -hmm. Eh kung kaya nyo yung imano-mano, pwede rin. Mm -mm. Kung kaya naman ispiran ng pangdamo na mayroon talagang panggulay ng pangdamo, mm -hmm. pwede po 'yon At pagkatapos nun, kailangan sundan nyo po ng polyar para okay. hindi po siya ma-stress. Okay. So yan. yan pa, magkabilaan po. Magkabilaan. Yan, hindi naman kayang ilipad ng hangin yeah, ito. Yes, na no? oh, sir. Hindi Kasi na po. Opo, sir. Kasi makikansin nyo ito, bumigat na yung, tumigas na yung lupa. Oo. Oh. So, ang importante lang naman diyan ay yung mismong puno ng halaman ay ma-protect mo siya sa... Yes, sir. Doon sa... Yung pag erode po na tumigas po yung... Oh. Kasi pag tumigas po kasi yung uh, lupa po natin, nahihirapan po yung gumapang yung maugat. Mm -hmm. Kasi pag sunod sunod ang ulan. Mm -hmm. Kung minsan tumigil ang ulan. Mm -hmm. uh, kaya nga, ilalong eh, ngayon, pa, uh, pabago-bago ang panahon po natin. Mahirap lang tansyahin. Mm -hmm. tag, kung tag-init, may biglang umulan. Kaya nung February, March, umulan yung luson. Oo. Oh ayan yeah, pa, so, ang susunod dyan ay bubutasan mo na lang 'yan uh, para mag-transplant pa mag ka na. Mm -hmm, yes sir. Eh okay. uh, mayroon po tayong panukat. Ano? Uh, paano ang way ng uh, pagsusukat ng itatransplant ko ya? Ah, uh, pansin nyo sir, yung mm. halos 1 uh, meter kasi ito eh. Okay. Ito plus 25 mga 130 meters yung layo po niya malapad okay. ang gagawin po natin yan sir ito <laughs> bakit ang galing ni kuya ni sir sabi nyo mm. wala namang metro ito nasukat ko na sir 1 meter po yan mm -hmm. hinati ko yung kita nyo may guhit po yan 50 cm po yan may 50 cm ka lang. Na oh, tapos dito, merong... Nakapakita lang natin. Hindi ko makita. Ako hindi makakita. Yan yung nilalagyan niya na ng tanda. Yan. Yan ay 50 meters. Uh, 50 cm, 50 centimeters. Ito yan lang po. Pagitan. Ito sa kabila. Yan po yung 75 meters. cm. Ngayon, okay. ang pan po natin, kamatis po yung lalagay po natin. Hmm. 75 cm po. Ba't malayo? Hmm. Kasi nga po, the more na mas malayo, mas maganda po yung uh, daloy ng hangin. Uh -oh. At the same time, malapad po yung pagkukuha ng ugat, uh -oh. mas maganda po yung production po natin, mas okay. marami. Uh -oh. So, hindi yan nadadala sa paramihan yes, ng paramihan. tinanim? Maganda naman po yung mal maramihan, pag malapit po kasi, uh -oh. mas maraming ma pag pagkabiglang tumamang presyo. Yun lang? Yun lang. Pero ito naman, habang tumatagal, gumaganda po. Uh -oh. In the long term naman po to mas maganda po at medyo mas quality po yung bunga niya. Mas quality? Mas yeah, quality. Para... Okay. Ito po. Uh, ito po yung suka niya. May napansin nyo, tinusok ko po doon. Mm -hmm. yan po. Ito po yun. Kasi kulang pa po lang. Dinagdangan ko lang ito po. 75 cm po yan. 75 cm, tinusok ko po, po yan. Mm -hmm. Yan na. Ganon din po. Sunod. Hanggang doon po yan, meron na po yung tusok. 75. Yes, sir. Dito lang po ang mababa, nasa 60 lang po 'yan. Bakit po 60? Ah, uh, kasi sir sayang din naman, medyo mukha na. Bitin. Ah, Bitin, sir. Bitin talaga. Uh, kaya sinigitan na lang natay. Uh -oh. Napapansin niyo yung iba, meron hmm. silang baga. Uh -oh. May baga po siya. Uh -oh. Tapos may uh, meron kasi akong ginawa doon eh, meron doon nandoon. Kaya lang marupok na yung uh, lata. Okay. pabagaan isasampal lang Kailangan na ganoon. Dito. Sasampa ganoon, pag nainitan niyan, mabubutas po yung bilog. Uh -oh. Uh, ngayon uh, dahil maliit lang naman po taw, mm. gagawin simple lang po natin gagawin. Okay. na po 'yan, tinusok natin kaya may may, may tanda po na mm. butas. Ngayon gagawin po natin 'yan. Mm. kanya lang po. Ini-square mo na lang. Yes sir, tutuklapin ah, natin 'yan. Tutukpin mo lang. Oo. Yan na 'yan. Yan na 'yan. Pag gusto mong baguhin, pwede po 'yan. Double purpose po 'yan, yan natin yan po napansin nyo ito, singaw gan niya ganun dito po mm. sunod-sunod na po yan okay so bakit nga ba pinauso nila yung may baga? ah uh, pang madali yan din sir siguro Pero, mas mabilis yon. Uh, hindi eh magsisiga ka pa eh yung nga uh, rin sir eh kung minsan oh. eh kung mahangin pa oo oh, oh. eh, yes, eh madi-disgracia ka yes, pa sir, doon yes sir ang init ang init tumatalsik pa kung minsan oh. eh tapos kung minsan pag tumatalsik nalalag lang nabubutas din to ito mm -hmm. simple lang ayan oh ayan lang Okay. Nasa nasa sa iyo din kung saan ka mas, uh, mas komportable. Uh, komportable. Ano mm -hmm. po 'yan? Ayan po. Yan okay. po yung okay, so napakadali. Ang ganda na po 'yan, uh -huh. ang ganda natin. Ayun. So, kung napansin niyo po, uh, ang mga tinuturo ni Kuya Reynold ay mga practical uh, bottom line kung ano po yung mas makakagaan sa trabaho ninyo. Ayan, sir. Ito po, sir. Ito so, po ano yung ito? galing... Tomato? Tomato na yung cherry tomato, cherry sir. Tomato galing tomato yan. Kay, galing kay Eric. Okay. Kasi ito yung yeah. seedling ng cherry tomato. Yes, sir. Okay? Ito po, ito po, ito po yung tawag sa amin na yung walawal. <laughs> Pangwalawal. Mga <laughs> <Baka>, kaso, improvised na <laughs> talaga ito. Pero mayroon talagang dyan na mas maganda. Ganun okay. po ang ginagawa nila. kaya oh. Ganyan po. Iyan, mapapansin nyo, may butas. Hmm. po. So yan, nag-create na yung butas. Napansin nyo, yung, di ba, napansin nyo sir, yung ginamitan natin bago tayo nag ng uh, doon uh, oh. incorporate po natin. Oh. Eh yung iba, nag, uh, ginagawa nila, Walang naglalagay sila rin. dyan, naglalagay dyan. Eh sa akin, hindi na po. Hindi na. Hindi na kasi meron na po doon. Uh, kasi after one week yan, uh, magdidilig po tayo ng... Uh, may uh, fertilizer po niyan titedelek po natin yung uh -huh. tinatawag na drenching method. Ah, drenching. Uh, kasi uh -huh. uh, ito naman kailangan talaga meron tayong calendar fertilization. Oo. Uh -huh. po, mamaya tuturuan din po natin 'yan. Meron talaga kasi bakit kaya mayroon calendar uh, fertilization. Uh -huh. Kasi base po doon na uh, kikita po natin yung stages ng bawat lupa kung ano yung mga pangangailangan po uh -huh. ng ating halaman. Uh -huh. Bawat stage ng halaman may kanya-kanyang fertilizer po fertilizer na kailangan. Yes, sir. lalo pag yung fruiting stage, uh, sa kayong flowering stage. Oh, yan po. Masyadong medyo importante yung yes, nutrients sir. na kailangan. Pero ito. yung mga pang-leafy vegetable lang, isang bagsakan lang 'yon, walang oh. problema. Kung gusto mong magtipid, uh -huh. yes, at pwede, pwede po. naman kasi talaga, no, wag na, eh di wag na. Yes, Kung gusto mong gumastos, pwede edi <laughs> eh di gumastos ka. Oh, so, kasi tayo nga, <laughs> hindi naman natin pinipilit na itong gawin niyo ah. Farmer's choice at uh, guide lang po, sa okay. tips lang po yan. Okay. Yan po. Ito po, pansin niyo po ang ganda ng ugat po ng kanto natin. Oh. Okay. Napakarami po yan. Meron sikreto na ginamit si Kondito. Si Eric. Si Eric, si yes, Eric sir. Si Eric bang nag-ano um, to? Na yes, sir protogate. Ah, mm -hmm. hmm. pangpromote lang sayo dito, Eric. Na tatandaan niyo yung ano, yung kumita nang malaki sa ampalaya. ampalaya sir. Yan si Eric po 'yon. Yan yung sanay sa akin ko si Ronald. Ang ganda oh. na naman ng hupo niya ngayon, sir. Eh. Oh, Kasama ko ngayon na. nag naghahakot kami ng mga chicken manure ngayon. Ah, okay. okay. So paano mo mag-deliver? sir 'yan. Hmm. Ito lang po mga makakain nyo. Wag niyo isagad po doon. Yan lang po sa ito. Sa ilalim mo hmm. ano. Yan po ang iwasan po natin, wag lang madikit doon sa plastic man. Plastic. Tapos Uh, kunting din lang. Basta yung ugat lang ay parating ma-cancel. yung mga ugat na yan. No? Sa ito. Po. Yan po. lang po natin. 'Yung okay. wag masyadong napalalim yung butas, pero wag n'yong isasagay. Yes, sir. Ano ang basis niya sir ng ano yung taas o yung lalim ng halaman na itatanim? Uh -huh. Ano ang basis mo dyan Ang kuan po niyan kasi kung malalim naman hmm. edi s'yempre, kumbaga sa tawe hanggang sa dibdib na. Oo, uh -huh, hindi na makakahinga. Eh kung so, mababaw naman, ah, uh, mabibilad po yung ugat. Yung ugat. Yes, sir. Uh, sayang din po, masisira. So, ano ang tama, sir? Pakita ang tama lang po yan. Dito si mo ito ngayon. po, Ito po yung napansin yung ugat. Mm. Magdadag po lang tayo mga 2 cm yung ang uh, nakalubog. nakalubog sir. Mula doon sa huling ugat. Okay, yung sa ibabaw lang yan, yes, sir. Hindi galo. Basta ito po yung tatabaw mo lang po natin. Mm -hmm. Ito po, sir. Eh. Hanggang dito lang po dapat ang matabunan. Mm -hmm. Hanggang sa may ugat lang Ato uh, to, tapos wag niyo na pong diinan na masyado kasi uh, pag nadiligan uh, kakapit na po 'yan. So yan ano ulit. Ayan po. Yan, okay na po 'yan. Pero ginawa lang po natin ito uh, for demo purposes for demo lang. Purposes ulit. Kailangan talaga mas maganda kung uh, sa umaga o kaya pero pinakamainam po hapon. Okay. Ay eh, kaya nga lang dito sa Pangasinan ngayon eh ulan ng ulan. Ulan ng ulan Hakan. saka napakalakas yung kidlat. Nakakatakot kaya. Mm -hmm. Ah, uh, lang po natin. Tapos, diligan po natin ngayon, sir. Magdidilig ka ngayon. Yes, sir. Pwede po yung kinamit natin na probiotic idilig dilig So, yung probiotics po kanina na tinimpla natin at uh, linigay natin doon sa nagland prep po tayo. Pwede Part po ng pano. basal. Oo. Pwede uh -huh. rin yun ang pandilig mo yes, doon sa newly transplanted plant. Mm. Total hindi naman natin binilito na kan Mm -hmm. ginawa natin normalize so walang problema so ang dunig mo doon sa, sa base lang po sa sir. sa gilid pwede hindi pwede, pwedeng mabasa yung halaman pwede naman, sir. Pwede, naman. pwede naman pwede naman pwede naman problema po kasi organic naman po yan sang mga calcium carbonate yan po okay. So, ganun lang yung pagdidilig. Yes, sir. Ganun lang po. So, tapos na tayo. Tapos na, sir. Na transplant na tayo. Okay, sir. Natapos tayong magbasal, ang uh, nagland prep, nagbasal, nagtransplant. Okay. sa meron pa tayong kulang doon, sir. Eh. Okay, yung i uh, i na lang natin 'yon. Mm -hmm. Yung yung kasi uh, di na transplant na natin 'yon. Maghihintay po tayo ng isang linggo. Isang linggo. Mm. Kadalasan kasi, pagka-transplant, under-recovery uh, pa po yan eh. Mm -mm. uh, Pinakamatagal na yan po yung one week. One week. Yes, sir. So, kailangan mo muna siyang makarecover. Yes, sir. Bago Pago ka mag-fertilize. Mag fertilize O, ng fertilization po ang Pero yung iba, kung sa ibang protocol ginagawa nila, three mm -hmm. days. Three days so, lang. Talaga may namadali. Napaka-akuan yun. Uh, nagmamadali Kaya naman sila. po yun. Yung, mm -hmm. Pag maganda yung punla mo, pwede naman po yun. Pero mm -hmm. sa akin, uh, marami nga dun sa natutunan ko rin na hindi mo mm -hmm. kailangang biglayin. Dandahalin mo lang. Mm -hmm. Kung napansin nyo yung mga teknik na sinasabi ni Sir Reynold lagi, ay huwag madaliin. Yes, sir. Uh, Abutin nyo yung tamang panahon kung kailan nyo gagawin yung next step or procedure. Mm -hmm. Yes, sir. Mm -hmm. After one week na transplant po natin, eh di gumagapang na po yung maugat po niyan. Okay, Sir. Medyo humaba na po siya kasi kasi sa loob ng isang araw po yan, Sir. Mga ganito kahabao. Ah. Half Parang inches, in, half, half inch, inch, inch you know, ang haba. O oh, kaya half inch or one-fourth inch uh -oh. ang everyday na gabi. So yan. yung one week mo, 3.5 inches yes, na yung sir, ugat yun. nun? Yes, mm -hmm. <coughs> Kaya ang kuan po noon, susundan po natin siya ng, uh, didiligan po natin siya yung calcium nitrate. Calcium nitrate oh, okay, na. Po. Saan ka magdidilig ng calcium nitrate? Doon din sa puno? Yes, sir. Malapit Kasi sa base po niya. Eh. Ano? Doon mm -hmm. sa malapit sa base po niya. Huwag lang po natin tatamaan po yung dahon wag na wag yung dahon. Oh, kasi chemical po 'yon uh, fertilizer chemical fertilizer na ang bakit calcium oh. ang meron kasi yung calcium nitrate meron siyang nitrogen meron siyang calcium na kung saan ang calcium yung ugat po nun pinapailalim mm -hmm. tapos at the same time yung cell wall ng halaman pinapatigas niya pinapakunat okay Pinakapa wala bang organic na calcium nitrate meron din sir meron din yes sir okay. kung gusto niyo eh nga lang <laughs> Mm -hmm. sa so presyo eh mahal. One, one liter 1,800 data o 1,000 okay. plus. Oo. Eh yung isang litro, isang kwan lang 'yon, isang appliance isang drum. Mm -hmm. okay. so talagang ano no, kailangan yun babalik tayo yung ano yung premise ng nutrition farming. Yes, sir. Eh? Ang nutrition farming ay hindi yan purong organic. organic. Yes, sir. Hindi rin siya hindi ka rin gumagamit ng purong conventional na chemical. Yes, sir. Ng chemical. Oh. So, yung advantage ng organic, inalagay mo. Yes, sir. Okay. Yung disadvantage ng organic, which is availability, di ba? Uh, mahal masyado. Yes, sir. Yun, so, yun nga yung pampalit mo doon sa inorganic. Yes, sir. Unti-unti mo unti Oo. At meron talaga, sir, advantage na nagmi-mix yung organic at inorganic. Diba? Meron, sir. Uh -huh paki-explain uh, na 'yan sir. Na bakit uh, importante na may organic at inorganic? Kasi yung uh, kuwan po natin, lahat ng tinatanim natin bukod sa OPB, saka hybrid variety. Itong uh, SWS mayroon po nakalagay na misti sa F1. Okay. Ibig sabihin pag hybrid. F1 na sinabi niyan, hybrid. Ano ba yung hybrid na 'yan? Okay. Ito po yung magula, dalawang magulang na hmm. magaganda pinili na maganda at pinagsama. Ngayon, mm. ang kinalabasan po niya, napakaganda. Okay. Pinagsama through laboratory? Yes, through laboratory. Okay. Sir. Yung uh, plant breeding. Plant breeding. Yes, okay. sir. Uh, yung isa naman, OPB. Yung OPB, ang open ibig sabihin, open pollinated variety, mm. pwede mo yung kunin yung bunga niya paulit-ulit. At itatanim mo siya ulit. At itatanim mo At siya itatanim ulit. ulit siya. Yung bunga niya, pareh sila. Hindi, pero hindi nga lang, ganong marami yung... yung meron kasing... Uh, tinatawag na target yield okay. may yield sila bawat kan kaya karakteristik nila kung gaano mm -hmm. karami mm -hmm. kaya nga napapansin niyo mayroon silang brochure na yung nilalagay ilang tons mm -hmm. per hectare mm -hmm. or ilang plant per ilang per kilo bawat plant ang mm -hmm. nakukuha po lang, so iba. OPB at saka hybrid iba pa yung native yes sir uh, uh, native. native naman uh. Uh, talagang hindi na ko po yan kalimitan niya tumutubo lang po uh. yan yung OPB galing pa rin yan sa laboratory Meron din, sir, yung ba, Ah, diba? Mm, yes, sir. Parang, ang selection nito, parang process of selection naturally. Parang mano-mano. Yes, mm -hmm. Buto sa buto, ganyan. yung ang yun yun nila. Itatanim nila yung halaman, bubunga, mm -hmm. doon sa bunga, pipili sila yes, ng buto. Sir. So, yun yung OPB, ba? Diba? Ang native naman, ay napapansin mo lang, tumutubo na lang diyan, kinukuha Basta na lang. Basta tutubo diyan. dyan. Yes, sir. Oh. Uh, bahala na siyang magparami. Kung tumubo yan, kinukuha ng uh, magtatanim o farmer, yun, mm -hmm. yun ang talagang native talaga. Mm -hmm. So anong difference ng native sa OPB? Uh, yung dun sa bunga, mas ma, mas resistant yung kwanser eh. Native. Yung native. Yes sir. Pero maliliit. Yes sir. Yeah. Maliliit siya. Bakit siya maliit? Ah, uh, base doon sa result ng inbreeding. May meron may, din sir. Ang kwan kasi niya adaptability niya sir. Eh. Nag-adapt siya. Oo. Mm -hmm. Sa talagang yun na talaga para sa buhay niya. Yun na talaga yung pinaka yung production niya yun na lang talaga para doon lang talaga siya yes sir oo pwede mong i-crossbreed ng hybrid mm. ang kinukuha lang nila yung yung tolerance niya yung tolerance oh, yes sir yan okay doon. sige so nagagamit pa rin yung native yes sir nagagamit din okay. ginagamit na, na, na. na lang yung mm -hmm. tolerance kaya yung, nung yung tibay niya sa singit peste may lang doon sa kambing yung pag-crossbreed nila sir mm. diba may double breed may uh, triple breed mm. may crossbreed garantiyang mm. kasi karamihan po niyan dahil yung native natin na kambing matibay sa sakit uh, kahit umuulan man o uh, mm. kahit nandiyan sa uh, pastulan hindi pa rin mm. nagkakasakit Yun po. Mm. Hindi gaya nung hybrid ay talagang mm. <laughs> kailangan mo ng proteksyon. Mm. Yun po. Mm. Yun po yung doon sa balikan po natin doon sa uh, land preparation po natin yung sinasabi ko nga bakit calcium nitrate ang mm. unang ilalagay po natin. Mm. 'Yun nga sinasabi natin, pinapahaba yung mga palalim. Mm -hmm. uh, yung Kwan po noon, uh, ng halaman po natin, pinapatitigas niya, tumitibay. Mm -hmm. po. Kasi kalimitan nga, urea na ginagamit eh. Mm -hmm. Minsan, papabuusbungin uh, nila kagad. Uh -huh. Pero hindi matibay po yung... Uh, oh, so, ng doon halaman. sa tamang pag-grow ng halaman, unahin mo muna yung ugat. Yes, sir. Laging ugat. stable yung ugat. ugat And saka then, sa kamo, paanohin yung... Yes, sir. Pamo, pa pabus, uh, usbungin ng pa usbungin, maganda. palabungin. Yes. Uh, natin. Yes, sir. Uh -huh. Tapos yung after 2 uh, weeks po niyan, mm. doon po tayo maglalagay na po ngayon ng gaano ka pa karami yung sukat pa natin ng pantid Sabi niya, uh, yung trenching, trenching no, method. Uh, drenching method drenching ito. Ang Drenching method po ay uh, tutunawin mo yung yung fertilizer sa, sa opo, tubig. Sa tubig po, sa tatak pa sa ganito, balde. Uh, may sukat balde. po 'yan, may requirement po siya. Uh -uh. Uh, yung isang kung luari, ito ay 16 liters. Uh -huh. Kalahating Uh, litra, uh, ligo Yung lata uh, ng sardinas Yung lata po ng sardinas Na calcium nitrate Oo uh, uh, Pwede naman po isang litro Ay uh, isang ligo Kalahati Pero Ay, mas maganda po yung bo uh, Kalahati lang po muna Kalahati lang muna okay. pag Para sa 16 liters of 16 liters. water Tapos pag uh, Ihalo natin I-mix po natin yan Oo uh, uh, Pag na-mix po natin yan uh, Ngayon di yung na. Yung dilution po noon, Yung solution na yun Oo uh, Yung isang lata ng sardinas Bawat puno Bawat puno Yes sir mm -hmm. Hindi po natin Didiligan yung katawan, natin didiligan yung dahon, kasi uh -oh. ito po ay uh, chemical fertilizer, uh, Masusulog po yung dahon po niya. Uh -oh. dapat malapit lang sa puno. so within the ano la po, yung butas. butas po sir yung, yung yeah. banag diba, mulch po tayo. Uh -huh. within the butas, doon ka maglalagay. patuloy yes, hindi doon sa puno directly. yes sir Yun Yan po. gusto ko lang balikan, kasi nutrition farming yung ating tinuturo. at sabi mo nga ang nutrition farming ay organic base, pero hindi kailangan pure organic Yes, sir mm. ang dahil sir explain mo sir bakit ganun ang nutrition farming uh, ang sa base nga doon sa kanila do'tli no, mm. uh, biological farming natural farming organic mm. farming mm. at mayroong konting conventional mm -mm. Ngayon, kasi ang tinatarget po natin yon pagkain ng tao okay ibig sabihin Maramihan yung papakainin mo, kaya maramihan din yung ipoproduce. Okay. So, yung... Yun yung tinatawag nila na agriculture. Yes, yun sir. Yun definition nyo. Mm -hmm. okay. Yes, sir. Kaya, ang, dapat na ang production natin marami. Okay. Para mapakain po natin yung... Maraming tao. Yung maraming tao. Hmm. Yung conventional farming, bug, -bug yan sa inorganic uh, fertilizers and inputs. Kayo, pesticide, pesticides. Yes, insecticides. So, yun po yun. Ngayon si uh, organic farming ay uh, purees. Yes, sir. Diba? Uh, totally wala. Wala okay. po yun. Ngayon, okay lang naman po yun kung yun ang gusto nila. Okay. Totally wala. Ang problema, hindi yun agriculture. Hindi yun makapag-produce ng madami na kakailanganin ng market. Yes, sir. Saka isa din po yun, sir. Yung organic produce, hindi ko naman sinisiraan. No? Eh, hmm. Talagang gusto ko naman yung organic na uh, uh produce na yan. Mm. Kasi base doon sa yung pamangkin ko sa galing din ng Japan. Mm. Sabi niya, Uncle, ang ganda ng organic ng Japan. Pero sabi niya, mm. pansariling consumption, pure organic. Mm. Pag mas produce nila, balik halo. sa conventional. Yes, sir, may halo po <laughs> yun. Japan Ayun na po. po, yan, ha? Mm. Okay. Kasi ang isa sa mga kwan ko, sir, mm. organic, meron din kasing parang nababaliwala yung maliit na, yung pangmasa. Mm -hmm. Kasi, ewan ko lang ha, kasi mm -hmm. uh, huwag niyo po sanang mamasamahin po, no. Mm -hmm. Sa aking opinion lang po, kasi mm -hmm. kung ang isang uh, kasama, uh, yung isang pamilya, maliit mm -hmm. lang ang income, mm -hmm. nagproduce tayo ng organic ngayon. Mm -hmm. eh, Hindi ka, niyo mabibili? Wala akong nakikita na organic na mabibili mo ng limang piso. Mm -hmm. mm -hmm. Kasi nga po, pag organically produced, mahal po kasi yung inputs, kaya i-negosyo e pa rin yan. So, yes, kailangan niya rin talaga i-benta e uh -huh. ng mas mahal. Ngayon, uh -huh. ang bibili nun, yung kayang bumili ng mahal, uh -huh. dahil bibili niya kahit mahal, dahil ang gusto niya ay organic. Yes, sir. Pero yung maraming tao, ay hindi ho nila mabibili yun. At oh, hindi yes, yun available uh -huh. sa kanila. Yung, so, uh, napapansin ko nga rin, yung mayroon din nag-organic. Ang ginagamit nila, hybrid, sir? Ay, hindi na rin po, organic yun pag hybrid seeds ang ginamit mo hindi na po yun oh yes ay, yun nga po kino ay talagang ipinapalusot nila na organic ay eh, hindi po yun hindi totoo po. kasi meron silang binago tipo hmm. ba yun hmm. to? so pag sinabi mo kasing organic pati doon sa hangin pa lang kung malapit oh, ka sa kalsada hindi na hindi po na yung organic. Ka, yes, Oo. So kung gumamit oh. ka ng hybrid seeds hindi na po 'yun organic. Kahit dito lang sir sa paligid natin eh kung conventional lang katabi mo. Oo. Hindi ka na organic hindi kasi ka na, yung kasi hangin dumapo na doon oh, yes, sa halaman sir. mo. Pag uh, nag-spray sila kung pagano ng hangin papunta sa iyo, mhm mm nahahapiyan din po niya. Oo, so hindi ka yes, na organic. So yan napakahirap po. Ganun ho kahirap at ganun ho ka, ka, -ka yung mm. yung specifications for organic okay. pero napakaganda po yun kung uh -huh. kung meron sana ng uh, mass produce na kunin po natin at saka uh -huh. mass at yung bakit hindi uh -huh. kung kaya naman po nga uh -huh. uh, makatulong sa tao kasi ang ang gusto naman po natin pakainin natin yung tamo, tao tao nang sapat uh -huh. at, uh, Okay going back doon sa organic ang let's say for example gagamit ka ng tahi ng manok ilang sako ng tay ang ng manok ang ilalagay mo para sa isang ektarya? Na mo po niyan sir na 300 bag. 300 bags po imagine mo yon. 300 bags ng tay ng manok ang ilalagay mo sa 1 hectare. Yung process po sir, ha? sa process. Yung process, process yon, yung process. Okay. Na pinarasis mo yon ng six months, dinanay okay, mo yon ng six mm -hmm. months. idadali e mo po yun sa bundok dahil ang farm mo ay nasa bundok. Uh, kahit sabihin natin, medyo, na. <laughs> ang natin sir, mm. yung paghakot ng kailangan mo ng tao eh. Mm. Magkano ang presyo ng Let's say, baba natin na lang mga mm. 50 pesos per bag. Okay. Sa 50 pesos per bag times 300. Mm. di eh, 15,000 na sir. Okay. Inputs pa lang yan. Inputs pa lang yan. Oh. Eh, 'Yung paghakot mo oh, ng tao, ng oh. tao. Magkano yan? per uh, sabi na lating uh, uh 20 pesos pero 'yung hakot ng tao. Mm -mm. Eh pero hindi naman 'yan gusto eh. Mm. Talagang arawan niya nang 2,000. Ilalatag Ah, hakot pa lang yun, ilalagay sa ilalagay pa lang doon sa may mm -hmm. truck. Mhm. Mm eh mm -hmm. yung yung bayad ng transpo mo, sir? Uh -huh. mm -hmm. Tapos pagdating sa transport, ilalagay sa field mo. Mm -hmm. Kailangan mo na ng tao maglalagay. Hindi mo na makasikay kayang ibos lahat 'yon. Mm -hmm. Kailangan mo rin ng tao mag-a-apply. Yes, sir, 'yon mm -hmm. po. Okay. So, labor intensive, mahaling inputs labor intensive. Yes, sir. Yan po mm -hmm. yung katotohanan ng organic. Okay. Ngayon, si Nutrition Farming ay uh, hindi niya na-advocate yung sobrang gamit ng chemicals. But at the same time, kinocure din niya yung impracticality ng organic. Yes, sir. Tama mo mm -hmm. ba? po Yan po. Kasi nga, na, talaga naman ang sikreto natin yan, lupa talaga, sir. Mm -hmm. Pinakasikreto so, talaga, lupa. Mm -hmm. So, ang ng, sagot? Mm -hmm. Ang sagot talaga non. Busogin mo yung lupa mo, mm -mm. nang sa gayon, mabusog ang halaman. Pag tumubo siya, wala siyang kakadapo na sakit. Mm -mm. Kung minsan nga, pag uh, napapansin nga dumapo na pala yung uod yan. Kinakain na yung, kanya hindi pa rin niya napapansin, hindi pa niya namamalayan. Pero maganda pa rin siya ang bulas niya. Kasi nga dahil busog siya, kaya niyang paglabanan. Kaya niyang labanan, yung oh, mga yan, peste, sir. sakit. Yes, oh. sir. Dahil kompleto siya ng nutrition, nakakailangan niya. Apo, apo. So, yan po ang ang um, essence ng uh, nutrition farming. Uh -huh. Yan po yung po important Ah uh, saka isa na rin po 'yan, talagang gasalan lang po natin kasama ang Diyos talaga. <laughs> Yun po napaka po kasi nga tama nga kahit magtanim ka eh kung uh, hindi mo na pinagpasa jos yung tanim mo ay eh, baka dadanan po tayo ng kamalas-malas na bagyo kaya uh, yung abiotic stress, uh, yung mga uncontrolled conditions. Un But at least, di ba, ang pinag-uusapan natin ngayon ay yung aspeto na kaya nating i-control. Mm, yes, so, kung mahal ng inputs sa organic at ayaw mo naman gumamit ng inorganic, eh doon ka sa gitna. Yes, sa gitna. Mag-nutrition ka. mo, at yes, the same time, gumaganda yung lupa mo habang uh, palagi mong ginagamit yan, patas ng patas yung pH ng lupa mo. Oo. Uh -huh. So, unti-unti, yung organic later on, ay inorganic later on, tinatanggal, tinatanggal. mo. Tinatanggal. Nababawasan kasi. Kasi, kasi uh -huh. yung pH uh, ng lupa mo, tumatas na siya. Uh -huh. Ngayon, uh, yung uh, strongly acidic, pupunta ka na sa mild hanggang sa slight acidic na po siya. Uh -huh. Yan po. Okay. So, sir, huling ano mo lang paalala as far as land preparation up to transplant? Uh, sa mga kagri, ka yung... Pag na prep pa natin, talagang kumbaga sa pagluluto, mm -hmm. lutuin natin maayos. Mm -hmm. I-land prep natin ng maayos yan, solarization, uh, kung ano yung mga sinabi ko kanina na mga pagpipilihan ninyo, mm -hmm. lang, nasa inyo na po yun. Mm -hmm. Tapos uh, talagang bantayan po natin. Hindi po natin uh, kumbaga nag-land prep po tayo yan, mm -hmm. saka natin babalik kapag nagtanim na, ay sabi nga ni Alvin Perez eh, Malayo ka ba sa sabaw ng pusit? <laughs> Kaya uh, po, nasa kwan lang po tayo. Ayusin lang po natin ang pagstaka Maganda po. Okay. So, abangan nyo po ang aming susunod na gagawin ay ang uh, uh, pagpupunla. pagpupunla at, at paggawa kayo, ng probiotics. probiotics.